our channel. It's me again, Mrs. Kingsley sa America. And for today's video, what we are going to do is try them all. Okay? So, I know you're already excited and me too. I'm so excited also. And hindi ko alam kung bagay ko ba yung mga binili ko or hindi. And it's just sad kasi yung mga nabili natin ng pang... Actually, those are for spring and summer. Kasi akala natin makakalabas tayo, makaka-vacation, but it turned into... Ayan, wala tayong mapunta. So, without further ado, let's get started! So, ayan guys, this is the first item. Okay, first item, look! How does it look like? Ayan, ito yung terno. And, wait, maglalagay lang tayo ng konting slipper. Okay. Can you see me? Ganda na ang ganito nyo. Tapos, ayan, medyo siya ganyan. Ayan, no? Ayan, meron siyang ganyan, no? Mayroon siyang pa-effect na ganyan. Ayan yung colors niya. Cute! I love it. Magmo-model tayo. Wow! Wow! Binodel ko talaga eh, no? Meron siya, may siyang ganyan-ganyan ako. Tapos yung back. Ganyan, no? Ayan. This is number 1. Okay? Number 1. Okay, guys. So, look. This is our number 2. Ayan. Ito ang style niya. Same. Parang it looks like the same as the other one. Ay, diba? Ayan. Actually, guys, ano siya? Fit na fit talaga siya sa akin. Ayan. So, gusto ko yung kanyang fit. Maganda. Ayan. Tamang-tama lang siya. Ayan na. Closer look. Ayan, namumula na yung aking skin dahil sa pag, ayan. Ganda, no? The same as the other one. The first one, I like the fit. I like it. Ang ganda, no? Ang ganda talaga siya, guys. Gusto ko siya. Ang ganda niya, oh. Diba? Agree din kayo, maganda siya sa akin. Hindi ako marunong mag-model. Diba? Nabaling na naman ang inyong ang inday ng masa. Diba? Wala, gusto ko lang kasi siya, guys. Ang ganda, diba? Ang cute. Okay? Next is our number 3. Next, guys, is this one. Simple lang siya, pero ang gaan niya, ang light niya, guys. Maganda din ito kung meron kang yung, alam mo yun, yung belt. Maliit na belt. Wala akong belt na maliit. Parang pang maternity. Pero hindi naman. Maliit lang ako. Pero ang ganda niya, guys. Oh, tingnan nyo. Magaan lang siya sa pakiramdam. Hindi siya mabigat. Oh, I love this. Gusto ko yung kanyang, gusto ko yung kanyang feeling. Yung feel niya sa sa pag sinuot mo. Ang ganda. Ang smooth. Ganda, di ba? Siyempre, irampa natin. Di ako marunong guys, mag-ramp. Maliit kasi yung May pa-backward. Ang ganda. I love it. Okay, next is our number 4. Ayan. So, next, guys, is this one. Ganda ng color niya, no? And my pants. Ayan, sinot na natin yung ating pants. Fit talaga lahat yung nabili ko sa akin, guys. Diba? Look at my shoes. Ayan, no? Tapos yung bra mo dapat lang siya. Yung bra, pwede siyang nipple tape lang siya, guys. Kung ganito yung kababa, yung kanyang ayan, ganyan. Ayan. Nice! I love it! Nice, nice, nice. And ayan, lahat gusto ko, guys. Ayan.
Okay, next is, hindi na natin tatanggalin yung ating pants. Susuot natin ulit yung ating pang top. Na next. Guys, look! This is number 5. O, diba? Ayan, medyo loose siya. Ayan, kung makikita nyo, ayan. Closer. Ayan, o, see-through siya dito sa arms. O, diba? Gusto ko din. Maganda yung kanyang, guys, fabric. Texture. I love it. Ayan. Ayan. Next is ang ating, hindi ko na tatanggalin yung aking kasi tapos ito yung aking pants. I'm going to show you my pants. Ang kulit lang, diba? Ating pang number 6. O, diba? Parang pang cowboy look siya. Ay! See? Ayan. Pwede din siyang iganyan. Pwede siyang itak-in, guys. Ayan. Pwede siyang itali ng ganyan. Para parang pang cowboy look. See? And this one, if you feel na mainit na, pwede nyo siyang iganyan. O, diba? Pang cowboy look na tayo. Gusto ko to. Okay, so next is ang ating number 7. Okay, so guys, this is our number 7. Look at the color. Ang ganda din ng color niya. Fit din siya sa akin. Oh. Model natin. Cha-cha. Oh, di ba? Ang siga naman. Siga, di ba? Feel na feel. Ano bang color nito, guys? Di ko alam ang pangalan ng color, pero gusto ko yung color niya. Oh, pwede din tuck-in, di ba? Ayan, tuck-in, ganyan, tuck-in or tuck-out? Like that, tuck-in, in-tuck, out-tuck, out-tuck, tuck-out. Di ba? Ang ganda. Next! Guys, look! Ang ganda, oh! Wow! My goodness. Ano siya? Sparkling, sparkling. Oh, ang cute! Ang ganda! Like ko siya. Yan, no? Fit na fit talaga lahat sa akin yung nabili ko. No? Style. I love it! This is so nice. We're done. Look at the style. Oh, look at the style. Oh, di ba? Ang ganda. Sabi ko sa guys, here's the number 8. Medyo tired na ako, guys. Di ba maganda rin siya? Pang spring. Medyo manipis siya. Ayan. It's nice. So, this is number... Okay, tapos, this one, ayan, if it is cold, ayan. This one, like that. Ayan. Pang winter, pang spring din to kasi pag malamig pa rin. Ayan guys, pag malamig sa labas. Wow. Love it. Here. Next is ang ating blazer. Bring lang natin. Diba ang ganda? Yung guys, ang kalat. Oh, diba? Nice din. See? Ito guys. Ayan o. Okay, let's try this. Guys, look ang ating pants. O, diba? Tama ba ito ang kanyang Ang kanyang shoes? Di ko alam eh. If this is the right shoes for this, I don't know. So, diba? Maganda din kung hanapan mo siya ng magandang blouse. Or t-shirt or something like that. Ayan, naghanap lang ako. Pero gusto ko din siya kasi maluwag. Ayan, magandang hanapan lang siya ng magandang... Ayan, Yes! We're now ready for winter. Oh, see? Ready na tayo for winter. Ayan. Ang hindi ko nasuot pa guys is ito, leggings. Ganda yung leggings, diba? Ayan. Hindi ko nasuot yan.
Pero alam ko okay din. Pero ito gusto ko i-try. Okay, let's try this. Yung pants, napaka-stretchable nyo guys. Ayan o. Stretchable. Parang skinny jeans siya. Pero hindi skinny jeans. Yung texture niya parang hapit na hapit siya sa balat. Ayan. Nakapit talaga siya sa skin, sa balat. Nice! Love it! I love it! I love them! Oh. Ito lang yung hindi natin na-try guys. Skinny jeans. So, ayan guys. That's all for today. And I hope na nag-enjoy kayo sa ating try-on haul. Try and try. Try and try. Ayan. Thank you very, very much for watching. And I hope you enjoy. And if you enjoy, please subscribe, hit the notification bell so that you're all updated every time we have a new video. Ayan, thank you. Subscribe. See you again on my next video. Bye! Ayan, bye guys! Salamat. Thank you so much sa inyong pagpanonood. Walang sawang panonood sa aking mga videos. Ay, yung init guys! Ang init! Grabe! Kung alam nyo lang, init. Palamig muna tayo. Andito sa baba yung aking electric fan. Oo, nasa baba yung aking electric fan guys kasi alam nyo ba yun? Nakakapagod kaya pala nakakapagod ang mag-try on haul. Bye!